Magandang araw mga bata! Kumusta kayo? Mabuti naman kung ganon. Sa araw na ito, pag-aralan natin ang mga bahagi ng pangungusap. Ano nga ba ulit ang pangungusap? Correct! Ang pangungusap ay mga lipon ng mga salitang nagpapahayag ng buong diwa at kaisipan. Ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa wastong bantas. Alam mo ba na may dalawang bahagi ang pangungusap? Ito ay ang simuno at panaguri. Simuno ang tawag sa pinag-uusapan sa bawat pangungusap. Ito ay makikita sa pamamagitan ng panandang si o sina at ang o ang mga. Maaari rin itong maging panghalip. Panaguri naman ang tawag sa nagsasabi kung ano ang ginawa o ano ang nangyari sa simuno. Ngayon, ating basahin ang mga halimbawang pangungusap at tukuyin kung saan ang simuno at kung saan ang panaguri. Handa na ba kayo mga bata? Sige, simulan na natin! Sa puntong ito, gusto kong sabay-sabay natin basahin ang mga halimbawang pangungusap mga bata. Correct! Sina Lino at Bino ay naligo sa ulan. Sa halimbawang itong mga bata, sino-sino ang pinag-uusapan sa pangungusap? Correct! Sina Lino at Bino. Sila ang pinag-uusapan sa pangungusap. Yan ay tinatawag na simuno. Ano naman ang ginawa ni Lino at Bino? Magaling! Sila ay naligo sa ulan. Naligo sa ulan ang ating panaguri. Ito ay tumutukoy o nagsasabi kung ano ang ginawa ng simuno. Para sa ikalawang halimbawa, sige nga, sabay-sabay nating basahin ang pangungusap mga bata. Magaling! Si Dina ay may dalang mabigat na basket. Sa halimbawang ito mga bata, sino ang pinag-uusapan sa pangungusap? Correct! Si Dina. Si Dina ang pinag-uusapan sa pangungusap na yan. Yan ay tinatawag na simuno. Ngayon, ano naman ang salitang tumutukoy sa ginawa ni Dina? Magaling! May dalang mabigat na basket. Ang may dalang mabigat na basket ang tumutukoy sa ginawa ni Dina. Ang tawag dyan ay panaguri. Panaguri ang tawag mga bata sa mga salitang tumutukoy o nagsasabi sa ginawa ng simuno. Ating isaisip mga bata na ang simuno, ito ay tawag sa pinag-uusapan ng bawat pangungusap. Panaguri naman ang tawag sa nagsasabi kung ano ang ginawa o ano ang nangyari sa simuno. Sige, gawin natin ito mga bata. Tukuyin kung alin ang simuno at panaguri sa bawat pangungusap. Nagluto ng masarap na hapunan si Aling Menda. Ano sa tingin ninyo ang simunong mga bata? Magaling! Si Aling Menda. Si Aling Menda ang pinag-uusapan sa pangungusap na ito. Ano naman ang panaguri? Correct! Ang panaguri ay nagluto ng masarap na hapunan. Nagluto ng masarap na hapunan
ang ginawa o tumutukoy sa salita na ginawa ng simuno. Magaling mga bata! Para sa pangalawang pangungusap, si Jonah ay magaling kumanta. Alin dito ang simuno? Correct! Si Jonah. Si Jonah ang pinag-uusapan sa pangungusap na ito. Yan ay tinatawag na simuno. Alin naman dito ang panaguri? Correct! Magaling kumanta. Magaling kumanta ang tumutukoy sa simuno. Yan ang tinatawag na panaguri. Ang mga bata ay masayang naglalaro. Alin dito sa tingin ninyo ang simuno? Very good! Ang mga bata. Ang mga bata ang pinag-uusapan sa pangungusap na ito. Ito ay tinatawag na simuno. Alin naman dito ang panaguri? Very good! Masayang naglalaro. Masayang naglalaro ang tumutukoy sa simuno. Ito ay tinatawag na panaguri. Ating isaisip na ang simuno ay makikita sa pamamagitan ng panandang si, sina, at ang o ang mga. Maaari rin itong maging panghalip. Ang simuno, ito ay ang pinag-uusapan sa bawat pangungusap. Panaguri naman ang tawag sa nagsasabi kung ano ang ginawa o ano ang nangyari sa simuno. Ito ay sumusunod sa simuno at matatagpuan sa hulihan ng pangungusap. Pinangungunahan ito ng panandang ay. Para sa karagdagang gawain, magpapakita ako ng larawan at bawat larawan ay gawan mo ito ng pangungusap mga bata. Handa ka na ba? Sige, simulan na natin! Alam kong marami kayong natutunan sa araw na ito mga bata. Hanggang sa muli! Paalam!